Dalawa katao hinabol ng saksak ng lalaking hindi nagbayad ng bill sa isang bar sa Bugalyon, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ang alak pag hinayaang makaapekto sa ating isipan, pwede itong mauwi sa krimen. Yan ang pinuntahan nating tagpo dito sa bayan ng Bugalyon na naganap noong magmamadaling araw ng February 8, araw ng Linggo. Matapos sumunong pagsasaksaki ng isang customer ang 2 tauhan ng isang video okay bar dahil sa tangka nitong pagsusumbong sa kapulisan. Sa panayam kay Bugalyon Police Station Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Darius Kabutahe, hindi umano nagbayad ng bill ang suspect at isang kasamahan nito kaya dudulog sana ang mga tauhan ng bar sa kapulisan nang harangin sila ng suspect at binantaan. Nadapa ang isa sa mga biktima dahilan upang abutan ng sospek at saksakin sa hita, habang ang isa naman ay sugatan matapos madapa sa pagmamadaling makalayo sa sospek. Allegedly, itong suspect natin kasama yung barkada niya, pumasok sila doon sa video kibar. Uminom doon at nang natapos sila uminom is lumabas na hindi nagbabayad. So ang ginawa nung mga victim natin, si manager at saka yung kasama niya, is sumakay ng tricycle. Pupunta sana dito sa police station para mag-report. Ngayon, si suspect natin, hinaharang niya yung sinakyan nila. Nung naharang niya, hinabol niya si manager at nakmang saksakin, natama niya sa may hita. Yung kasama naman ni manager is nadapa sa pagtakbo, nagkakaroon ng galos-galos sa mga parte ng katawan niya. Agad naman naaresto ang sospek habang nakalabas na rin sa ospital ang mga biktima. Desidido ang mga ito na sampahan ng kasong attempted homicide ang sospek na kasalukuyang nasa kustodiya ng otoridad. Paalala naman ng kapulisan sa publiko, kung iinom, ilagay lang sa tiyan. Huwag manakit ang mga kapwa at huwag gawing dahilan yung pagkalasing para makapanakit ng mga ganyang kapwa. Magbayan tayo kung nakuutang tayo para iwas sa gulo. kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.